Ito yung patatas na tinanim ko bago mag-snow. Ayan, meron ako nakuha. Ay, may patatas na akong bago. Ayan, bagong kuha. Ayan. Ayan, may yukis na diyangay mo na. Ayan, yes, may bago na akong patatas. Ilan? Kaya lang iba maliliit. Ay, yung iba bulok. Ayan, nabulok yung iba. Siguro talagang hindi niya talaga ano to. Ay, may nakuha akong 2 piraso. Ayan, ayan, ayan. Meron ba dito? Baka naman, ano. Ayan. Tignan natin. Kung ikaw. Kaya lang, matigas pa dito. Alam, matigas pa to. Ibig sabihin, hindi pa to yung ano. Ala. Malubog. Matigas pa. Nakakuha ako ng ilang piraso. Masarap kaya ito. Tikman ko nga mamaya. Lagay ko sa ano. Uy, parang ano. Uy, parang ano siya. Wait lang. Anong oras na? Ala, anong oras na? Hindi pa ako nakaka-uwi. Wait lang, wait. Mukhang ano, excited. Ano to, meron na ano. Nasaan ba yung ano nito? Ay, ayun. Ay! Naku, nasira yung patatas. Naku, meron. Ang lalaki. Mukhang malaki to. Uy. Naku, nasira yung patatas. Ayan. Ayun. Ayan, mukhang nasira. Nasira siya. Ayan, wow, laki talaga. Ayan, hugasan ko siya mamaya. Ayan, meron ang dami. Ayan. Kita ba? Ayan, nakita nyo yan? Patatas ko yan. Ayan. Naghukay ng patatas si Kabukid. Uy, marami to. Kaya lang, kailangan maayos. Ay, ayan Kita niyo yan, Kabukid. Ayan. Bukayin natin. Kaya lang, kailangan talagang ano siya. Ay, naku. Sayang naman ito. Masisira lang. Ay, naku. Ay. Ay, naku. Sayang naman ito kung masusugat to. Marami pa siya. Ayan. Ayan siya. Wait lang. Hugasan ko dito sa may yelo. Ayan, Kita niyo po ba? Ayan, ang aking nakalubog sa yelo. Nakalubog sa yelo. Ang aking patatas. Wow, ang lalaki. Ayan, ang lalaki. Diyos ko. Ayan. Ito yung ko, may yukis na ninjin. May yukis na potato din. Ayan. First time ko nagtanim ng potato na natakpan ng snow. Na ngayon ko hinarvest. Kung merong yukis na ninjin, meron din tayong yukis na potato. Wow, first time kong maka-harvest nito. Tinanim ko to noong November, December, January, February, March, April, 5 buwan.
Bago ko siya naani. Ayan. Diyos ko Lord. Salamat. Some more blessing. Ayan. Hukay-hukay lang tayo. Ayan. Kaya nakikita ba? Na hinuhukay ko siya. Ayan. Wow. Yeah. Ay. Diyos ko Lord. More blessings sa bukid, Lord. Ayan. Will talaga ni Lord ang magbukid ako. Iba, ayan. Hindi ko muna siya hukayin lahat kasi marami pang siyang yelo. Kailangan ko siya man. Ayan guys, ayan o. Nugasan ko dito sa bukid. Lamig. Lamig. Meron pa ba? Uy, meron pa dito. Ay, kaya lang nasusugat siya. Kasi meron pa doon sa ilalim. Ayun oh. Ang dami doon sa likod, sa ilalim niya. Oh. Kailangan matanggal ko na to eh. Ay. Ay, ito ay. Nakikita ba na nakuha ko? Ay. Ayan na siya. Ayan, ayan. Oh. Diyos ko Lord. Ayan. Tunto talaga ako. Ay! Ang sarap naman magkuha kay ng patatas ngayon. Wow. Yuki, gambare. Oh, nagulat ka na. Wala ka na. Ubus ka na. Ay, atata. Doon sa ilalim. Ayan, oh. Kita ba? Kita ba ilalim? Kore. Ayun, oh. Kaya lang masyado na siyang malalim. Ayun. Marami pa. Ah! Ayan. Puro siya duro daraki. Ayan, madumi. Ayan. Ang ating patatas. Ayan. Kono jangaimo, 初めて作ってるんですよ。私がこれもね、11月で植えたんですけど、で、11月、12、1、2、3、4月まで5ヶ月、これで取りました。これで、取りました。ねえ、どここれで、yukiしたじゃがいもな。kung meron tayong yukiした人参、meron din akong yukiしたじゃがいも。Ay, sungoy. あれ初めて取りました。